Hi, kitchen friends! Welcome to Jules Flavor Bliss! In this episode, we'll be making a dessert. A dessert na paborito ng marami. At yan ang pancake. But this time, hindi lang basta ordinaryong pancake. Dahil gagawa tayo ng Japanese Soufflé Pancake. Level up talaga ang pancake natin ito dahil sa volume niya, dahil very fluffy. So let's start! So here are the ingredients for this pancake. First, isip natin ang ating flour at ang iba pang mga dry ingredients. Then we'll add the 2 egg yolks. Combine na rin natin ang ating milk and then we'll mix it very well. For flavoring, I'm using lemon extract. Pwede ring lemon zest or vanilla. Let's mix it well and maglagay tayo ng something sa ilalim ng ating bowl para hindi ito nag-slide. Kapag na-mix na natin maigi, let's set it aside. So, in another bowl, kailangan clean siya talaga, free from any grease. Ibibit natin dito ang ating egg whites. In beating egg whites, always remember na meron tayong stage na hinahanap before natin ilalagay or incorporate ang cream of tartar. Need na medyo foamy na siya, tsaka natin i-add ang ating cream of tartar. At kapag medyo foamy na ang ating egg whites, we'll start adding our sugar. Pero little by little. At least mga 3 times natin i-add ang sugar natin. What we are looking for is yung stiff thick. Ito yung hinahanap nating consistency ng ating egg whites. Paano nga ba natin matetest kung stiff thick na talaga? Ito ang good way to test na talagang stiff consistency o stiff thick na ang ating egg whites. Kapag in-upside down natin, hindi na nag-slide ang ating egg whites doon. Yun ang tamang consistency na hinahanap natin. We need to put small portion ng egg whites sa ating butter mixture to lighten yung thick consistency ng butter natin. Gentle lang dapat ang mixing natin ng ating egg whites sa ating butter para hindi natin ma-deflate yung ating egg whites. So, prepare na natin na ilagay yung lahat-lahat ng ating egg whites sa ating butter mixture kanina. At tandaan din natin, when mixing our egg whites, dapat folding lang. Meaning, hindi ito mabilis, very gentle lang tayo. O hindi, madideplate ang ating egg whites, ang volume ng egg whites natin. Folding method ang tawag sa ganitong pamamaraan para i-mix natin ang ating egg whites sa ating butter mixture. Meaning, iniiwasan kasi nating ma-deplate ang ating egg whites. So, hatiin natin sa gitna and then, ipi-flip natin ang ating spatula
Then we go over hanggang sa tuluyan ng ma-mix up ang ating butter mixture. And there's no need to rush. Huwag niyong i-rush itong itong part na to dahil dito nakasalalay ang success ng inyong soufflé pancake. In baking, may mga virtues ka na magigain katulad ng patience. Kailangan you have to be patient, hindi ka magra-rush. Dahil pag nag-rush ka, sigurado medyo magkakaproblema ka sa texture ng cake mo. And in baking, pwede rin itong anti-stress therapy. You just need to follow step by step. And for sure, at the end, masarap ang pakiramdam ng fulfillment kapag nakita mo na ang result, ang product na ginawa mo. So, don't be intimidated. Huwag kayong matakot. You just try and later on, makikita nyo na there is always success in patience. So, now, ipiprepare na natin ang ating pastry bag para ilagay natin yung ating napaka-fluffy na mixture. Again, very careful din tayo dapat dito. At kapag nailagay na natin lahat ng ating mixture sa ating pastry bag, i-secure natin ito ng isang plastic clip para i-secure natin na hindi talaga lalabas sa kabilang dulo habang pinapipe natin ang ating mixture. I'm putting a little oil sa ating pan pero slight lang talaga. Okay, let's start piping. So, ang position ng ating kamay is vertical lang. And then we press harder until we reach yung desired size ng ating pancake. And then, repeat din natin sa kabila. Pwede nating idagdag yung mga natira nating butter sa ibabaw ng ating mga pancakes para talagang kumapal ang ating volume. Yan, just add it. And at this point, I'll be adding little water sa mga sides ng mga pancakes natin to form a steam. Makakatulong din ito habang niluluto natin ang ating mga pancakes. And after mga 3 minutes, lagyan ulit natin ng water yung mga sides ng ating pancakes. And I am cooking each side mga 5 to 6 minutes. So, flip na natin. Wow, carefully. But don't be afraid. Just do it. Okay. Carefully, gently, dahan-dahan lang. And we will repeat the process sa side na to. We'll be putting little water in mga sides nila, and then we'll cover it and wait until 6 minutes. And after 6 minutes, voila! Yan na, the fluffiest pancake ever. Napaka-light and fluffy ng pancake na ito.
Kaya alam ko, you love this Japanese Soufflé Pancake. While sa topping nito, naglagay ako ng cherry syrup. So, depende sa inyo kung ano ang favorite nyong toppings. And this has been another fun kitchen adventure here in Jules Flavor Bliss. So if you want more easy but delicious recipes, please don't forget to subscribe. Till next episode, stay safe and God bless. Bye!